guys, welcome to my channel. I'm Fred and my daughter, Marian. Today, ang iba-vlog natin is itong order ng ate ko, mic condenser and V8 sound card. Okay, kadarating lang niya from Lazada. Kadarating lang niya ngayon. Magkano yan pa? Ano ba to? 1,549. Yan. Hindi siya sale. Ngayon, unbox po natin siya. And then, popost po muna namin para forward na lang. Medyo matagal ang pag-unbox. Okay? Hi. Bloopers. Ikaw, kawawa yung leggings ko sa'yo. Ngayon. Digo mo, bagong box. Bagong box. Mahaba yan. Oh. Ito ko. Pa. Pati mo. Ayan. Condenser microphone. Professional. Professional daw, pang professional yan. Eh, yung kakanta ba, professional? Ano yan na? Sige. Bakit? Lazada. Sada sponsor. Ay, yung Ay, ito naman po yung singing live sound card. V8 sound card. Wala nakalagay na V8. Mamaya na natin bubuksan niya. GA voice acting, diba? Tapos, ito yung pinaka-stand niya. Yan. Microphone stand. Ay, ano to? Yung gano'n. Ito yung mic. Ang professional. Okay, ang bubuksan muna natin, unbox natin itong V8. Yan. Okay. Andito po lahat yung ano. May mga wire siya. Cables, USB cables. 3mm ano cable, tapos micro USB. Yan, 2 pieces. And then ito yung V8. Ito yung V8 sound card. Yan. Maliit lang pala siya, guys. Yan. V8. Same setup ng telephone. Next natin na unbox is yung professional condenser microphone. Professional. Gamit ng mga professional. Katulad yung kay ano, yung nakita ko sa'yo dati. Yung si Oreo. Ganun. Yung mic niya. Meron siyang ano ba to? Saan ka? Parang wishbone ng ano, manok. Filter. Siyempre yung cable niya. Then yung ang tawag dito. Yan yung yung parang hindi nagagalaw yung mic. Saan ka? Tapos yan may foam. Yung filter. Yung mic. Ito yung mic niya. Oh. Iba yung ine-expect kong mic eh. Bakit? So, Ba, ikakabit okay kaya ba? to?
Bakit kakabit pa to? Yun. Sa ngayon unbox lang muna natin. Ngayon. Na medyo nawiwerdoan ako sa kanya. Kakaiba siya. Parang siyang ano. Para siyang martilyo eh. Martilyo. May sound effects ka pa sa likod. Then, Babala. yun, may papaputok sa kabila. Ngayon, ito naman yung stand ng mic. Mamaya, testingin natin to. So, abangan niyo yung ano namin next vlog sa paggamit na ng itong B8 sound card. 2 parts siya. Ito yung parang pang-lock. Iipit yan dito sa lamesa. And then, ito na yung pinaka-arm niya. Yun na. Oops! Nalaglag. Ayun, may isa pa siyang microphone holder. Hindi natin siya gagamitin. Ito po ang gagamitin natin. Yan. Okay guys, dito na siya. Wala leggings ko.